po ang huling balita natin. Ang Pilipinas po ay mag-iipit sa visa requirements para sa mga turistang Chinese mula sa susunod na linggo na po yan. Sa gitna yan ang pagkakadiskubre ng mga passport at visa na nakuha ng mga Chino sa pamagitan po ng pagpimekya ng dokumento na nagresulta sa illegal nilang pagpasok at pag-overstay sa ating bansa. Pero wala nang kinalaman sa atensyon sa West Philippine Sea at maging sa National Security Council. Eh kahit may kinalaman, bakit ba? Ito, kung tatanungin, ipita na rin natin. Pinaganyan na tayo eh. Ang dami nilang pinapadala dito mga kung ano ng mga, di ba, pati mga estudyante, mga nagtatrabaho sa Pogonan. Di ba, nagpapagulo lang sa atin. Ginugulo na tayo sa loob, ginugulo na tayo dyan sa ating labas. Sa ating West Philippine Sea. Pero natin ito, Super Radio. Alas 6:16 na po ang oras po natin. Convention requires foreign diplomats in the Philippines to follow Philippine law. They cannot violate Philippine law. Now, if they violate, they may be immune from prosecution, pero that's a ground to expel them. Tinatawanan lang namin ito. Ang tawag ko dyan, Marites Warfare. Marites Warfare sa Maritime Domain, ano? Sabi ko nga dyan, that is a zombie story. Matagal ng patayan eh. Binubuhay nila. Kaya natin balik natin sa libingan. Kasi we will come up with any story. We will rehash it, give it a different name, a different flavor, a different color. So, no other to do. Sa taong bayan. Super Radio! Melo del Prado sa Super Radio. Ang mga tinig po ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio at ni Commodore Roy Vincent Trinidad, Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea. Punta tayo kay Alagato Melo del Prado sa Super Radio. Lahat ng puno, yan ah. Kaya gagawin ito. Wawa. Gagawin dyan sa gitnang yan. Center, ano. Ayun o. Kinain ng ano. Grabe. Skyway? Sarap. Winner. Kaya itong motor na to, ang bilis. Yan o. Wala lang.
Yan o, wala na rin puno. Ano kaya gagawin dyan? Sa araw-araw, hindi po kayo tumimos kababayan natin. Pero ang problema, pupunti mo yung ipaplano ng sasya. Eh, hahanapin mo sa araw-araw. Nako, may malaking problema yun para sa mga kababayan. Alam mo ba na 40 million Pilipinos ang walang access sa malinis na tubig? Di ba yan ay basic na necessity ng mga kababayan? Tubig? Ano yun? Public service yan. Public service yan. Wala. Wala pa. Ako, ano kaya na natin? Ako na nagpapalagay ng radyo dito sa Balbing. Dapat ito. Kaya napakaganda ng katanungan ng ating pong kapatid, kapuso na si Alan Santos. Parang pumayat. China. Kung maraming walang supply ng tubig na malinis, mga mayayaman at lubang yumayaman, mga nasa laylayan, nandiyan pa rin sa laylayan. Tama na, Melo Delgado. Wow! Pero Estado? Panalo? Natayos. Marikina Public Market. Ito, asukal. Matatag, ayon sa ilang nagtitinda. Mark Makalalat. Mark, good morning. Puso mo, Kuyang Melo. Hinay-hinay lang. Oo, eto, magmatamis ka muna. Magmatamis ka muna, ayan. Nagpa-practice lang ako at malapit na ang eleksyon pambarangay kung matutuloy. Yun. Kung matutuloy yan, oo. Dapat mapagtuunan talaga yung presyo ng mga bilihin kaya ang binabanggit mo kanina. Oo. At dito sa Marikina Public Market, ng sukat. Naman, ayan yung kamunan, nabanggit yan si Pangulong Bongbong Marcos. Nung nagkaroon ng pulong, itong Private Sector Advisory Council, nakipagpulong kay Pangulong Bongbong Marcos at sinasabing dapat daw mag-angkat ng 185 hanggang 200 metric tons ng 200 metric tons ng sugar para mapanatili ang sapat na supply. Marami-rami ito. Para magkaroon ng buffer stock lalo na sa off-harvest at post-milling season. Dito sa Marikina Public Market na monitor ng Super Radio DSWD na matatag pa naman ng presyuhan ngayon din ang supply ng asukal. Sa ngayon, 90 pesos hanggang 92 pesos per kilo ang puting asukal. 90 pesos naman ang dark brown na asukal at 75 pesos naman ang light brown. Samantala, masigla naman ngayon ang bentahan ng asukal dahil kumainit na panahon. Alam mo kaya Melo, bakit kita mo yung bentahan ng mga sago, yung mga gulaman? Sa malamig. Ayan o, sa malamig. Marami yung bumibili ngayon ng mga namamalengke at ginagamit nila yan sa pagtitinda. Sinasama yung mainit pang panahon para kita. Nabanggit nga doon sa sinasabi ng pribadong sektor, maliban sa pagkakaroon ng asukal, ina-recommend na rin nila ang pagrepaso sa Sugarcane Industry Development Act. Yan ang sitwasyon dito sa palengke sa Marikina Public Market ng inyong kapuso, Mark Makalala sa Australia. Super Radio, DSWD, dapat totoo. Super Radio, Melo Del Prado sa Super Radio, DCWD. Bakit Salamat matraffic? Mark Makalala. Alam nyo, ang isa pong sukatan na ginawang paumuhay ng mga tao, ng mga mamamayan ng isang bansa, yung food security. Yung hindi tayo asa ng asa sa imported. Imported naman, wala tayo magagawa kundi gumagat doon sa presyo ng mga nagtitinda sa atin, taga-ibang bansa. Kapag wala tayong i-produce na sarili nating pagkain na sapat, may bigas tayo, kulang naman. Asukal natin, i-import pa natin. Dahil daw sa El Nino. Kahit naman nung wala pang El Nino to, yan ang kwento. Tapos ngayon, nakakuha tayo ng may dadahilan, mabigat-bigat El Nino. Kahit naman nung di pa pumapasok sa El Nino, ganyan lang. Dahil napapabayaan na mga magsasaka. Alas 6:26 mga kapuso, hindi daw nagbabago posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa International Criminal
Court kahit may inahandang prefer kaugnay nito ang Department of Justice. Ano yung hindi nagbabago? Na hindi niya hayaan na arestuhin si dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Marami nang nangyari kaya wala natin kung talagang hindi mababago ha. Kasi yung prefer na inilabas po ng DOJ, hindi pa pala nilalabas, inaayos pa ng DOJ. Isang parang palatandaan na ba? Ha? Inihahanda nyo ang inyong mga sarili sa senaryo na talagang aarestuhin ang dating Pangulo? Yun naman, hindi po yan tinatanggap ng maluwag at umaangal po yung mga kapanalig ng dating Pangulo sa DOJ. Sabi po kasuklam-suklam at tahasang pambabastos sa sovereignty at territorial integrity ng Pilipinas ang inihahandang prefer ng Department of Justice. Pakinggan po natin, Melo Del Prado sa Super Radio DCWB. Well, una-una, hindi lang po impression yan. Nagsalita na po si Secretary Remulla mismo na talaga makikipagtulungan na tayo sa ICC. Yan on record, no? So talaga nagkaroon po ng pagbabago ng desisyon ang administrasyon ni Presidente Marcos pagdating dyan sa kooperasyon sa ICC. Siya ay Pangulo, the highest leader of the land. Pag sinabi niyan, naniniwala tayo. Hindi naman siguro siya urong-sulong, no? Laban bawit sa kanyang mga statement. So, naniniwala pa rin ako. Base po sa informasyon natin, si Merkel lang muna ang ma-issue ng warrant. Then susunod na yung mga ibang principal like si Bongo, Bato, at maaari na si Vice President Sara Duterte mismo dahil meron pong evidence yung kalagtay ni Arturo Las Cañas na nung mayor siya ng Davao ay nagbibigay ng instruction dito po sa Kabuhan o dito sa Davao. Senator Bato, ano masasabi mo dyan? Go ahead, make my day! Super Radio, Melo Del Prado sa Super Radio DCWB. Ang mga tinig po ni Attorney Harry Roque, former presidential spokesperson panahon. Dating Pangulo Rodrigo Duterte, Senator Bato de la Rosa, former Senator Antonio Trillanes IV. Mga kapuso, patuloy po kayong sumabaybay sa mga issue, mga balita dito sa Super Radio DCWB. Mag-text correct 0917-594-5941 ang ating Twitter na kayo po ay at DCBB ng mga maliit na letra. Ang ating TikTok naman ay ang DCBB ng mga maliit na letra. Ang ating FB naman ay Super Radio DCBB 5940 or alas 6:27 na po ng umaga. Radyo na, TV pa. Pero pa, Melo Del Prado sa Super Radio DCWB. Romance, action, drama. Everest Smart TV on. Ano ever best TV show in the world? Kahit ano, basta we watch it together. Everest Smart TV, building healthy relationships. Everbest from Everest. Everest Appliances. Health, wellness, energy savings from Everest Appliances. Ay mga kapuso natin, mga veterano po, mga veterano ng World War II, post-war, mga AFP retirees, magandang umaga po sa inyo. Mga kaanak nyo, kayo po inanyayahan ng Veterans